akong nangangarap na balang araw ay abutin mga bituin habang pasan kita. Buong mundo'y ang kinig para sa ating dalawa. Hindi ka bibitiw kahit saan magpunta. Pero ngayon, nasaan na? Nasaan na? Sabi mo hindi ka bibitiw, pero nasaan na? Sa istorya, sa totoong buhay ay ikaw ay lumisan. Hindi nakita, di na kinausap, parang di na kilala, di na malala.